So tara guys, samahan nyo ako, mag-grocery tayo ngayong araw na to. Ah, uh, kasi medyo naubos na yung ating mga pagkain and uh, naalala ko kasi dati guys, nung kabataan ko pa guys, na lagi kaming walang makain. So naalala ko pa nga guys dati na kailangan mong gumising ng madaling araw, trip a.m. ng uh, umaga para lang magluto ko ano man lulutuin. Kasi maglalakad ka pa ng 7 kilometers araw-araw, papunta sa school, and pa-uwi pa galing sa school. So, dapat 3 a.m. gising ka na at mag-prepare ka na ng pagkain mo kung meron kang ip-prepare Pero karamihan that time, wala kang maiprepare na pagkain. Swerte mo na kung may isang uh, salop ng uh, bigas na pwede mong saingin. Kung sasaing ka para may almusal ka at maglalakad ka nga ng 7 kilometers. So, dapat 5 a.m. in the morning, aalis ka na ng bahay para exactong 7 a.m. Hindi ka malate sa flag ceremony. Hindi uso ang na dati kapag nasa probinsya ka. Pagka dating naman ng tanghalian, kung may baon ka nga, kung may kanin, thank you, pero limitan ang baon mo kanin, na ang ulam ay asin. Kung walang kanin, walang uh, bigas, babaunin mo kung merong kamote, hindi maglalaga ka ng kamote. So, pagdating ng tanghalian, guys, tapos na ng kainan, Siyempre, yung mga kaklase mo, magsama-sama sila para mag-share ng kanilang uh, pagkain o di kaya ng ulam. Ikaw, yung nasa isang tabi lang, itatago mo pa yung pagkain mo, kakain ka dun sa isang tabi. Hindi ka makikipaghalubilo sa kanila kasi wala kang pagkain o ulam. Maswerte na lang talaga kapag may makain ka. Pagdating ng alas 5, kailangan mo namang maglakad pa uwi ng bahay. 7 kilometers, more or less, ang lakad mo is 2 to 3 hours. So pag uwi mo sa bahay guys, kakalimitan wala rin pagkain. Yung tipong yung paa mo ay nasa punto pa lang pero yung kamay mo nasa kaldero na. Ang nakakalungkot, syempre, pero wala pa rin laman yung kaldero. So, wala ka rin makakain. So, naalala ko pa nga, guys. Pumupunta so, kami doon lagi sa may bandang likod ng bahay namin para maghanap ng makakain tulad na bayabas, guyabano, at mangga. Kapag wala, di inom ka na lang ng tubig para pampalipas gutom din. Naalala ko pa nga, guys. Umaakit ako ng uh, nyug para lang makakuha ng bunga ng nyug. Pampalipas uh, gutom lang din yung kinayod na nyug. So, pwede na yung pampalipas ng gutom. Lagyan ng asin. Okay na yun na pampalipas gutom sa amin dati guys. So, yan yung buhay namin dati guys. So, ngayon pagka nagkakaluwag-luwag na, nakakapag-grocery na tayo ng mga gusto nating pagkain. Nabibili na natin yung mga gusto nating pagkain. So, ayan nga guys. Puno natin yung dalawang basket ng groceries. At pipila na tayo para mabayaran na natin lahat ng ating uh, kinuha. So, lahat yan guys, ang dalawang basket umabot ng 3,000 mahigit. So, tara na guys. So, win na tayo. Thank you guys sa panonood. Bye.